I'm making for our lunch. Ito po yung recipe: chicken breast, tomato, carrots, bell pepper, at saka potato. Okay? Siyempre, hindi mawawala ang garlic, onion, at saka ginger. Okay? Okay. Handa na natin. Ayan. Balatan. Okay. Ayan. So, habang hinihiwa ko pala yung mga sahog niya, turn on ko na to, patutuyuin ko muna to. Oh, diba? Yan ito naman ang luya. Talaga akong marunong maghiwa. Yung pabilisang hiwa. Yan. Ilagay ko na siya din. Mamaya ilagay ko siya doon sa chicken. Ngayon, hiwain na natin si carrots. Hiwain natin siya maliliit. Ganyan lang. Ganyan lang. Isa lang, marami na pala. Susunod natin, isa lang din, ito kalahati lang. Kasi ang dami eh. Ayaw ng asawa ko na marami. Kasi kami lang, dalawa nga lang. Ganun. Ngayon si tomato. No? Masarap maraming tomato eh. No mantika tong aking niluluto ha. Hindi ko siya nilalagyan ng mantika yung manok. Ganito lang siya. Ipaghalo-halo ko ito lahat. Ganon lang. Okay. Ay. Meron ding potato. Ay, potato. Kuya, potato nga. Konting potato. Yun. Ayan na. Ready na lahat. So, ilagay ko na to doon. Okay. Balikan natin ang manok. Ito na si chicken, Ganyan lang, guys. Ayan. Ngayon, ilagay ko na si Ricardo. Ayan. Si onion, garlic, ginger, at saka si tomato. Paghaluin lang. Tapos, ilagay ko na lahat. Ilagay ko na ang lahat. Ganun. O, diba? Yan. Tapos, lagyan ko siya ng mushroom broth. Mushroom broth. Yun lang ang luto sa kanya. Yun. Tapos, time to put yan, soy sauce. Soy sauce.
mawawala ang ating black pepper. At saka ang ating seasoning salt. Ganyan. Ang ating turmeric. Ito yung sikreto dito, yung turmeric. Ayan. Okay. Halo-haloin ko lang. Tapos, lutuin natin ng mga 30 minutes hanggang lumambot sila or more. Ganun lang guys. Hayaan ko lang siya din hanggang lumambot. Okay? Sus yung aking secret ingredients pala. Ang lemon. Hindi mawawala sa aking ulam. Yan. Siyempre, hindi mawawala ang ating chicken cubes. Yan, lagyan ko ng chicken cubes. Okay? So, hintayin natin na kumulo at lumambot ang lahat ng gulay. Tapos, yun na yun.